Ayun guys, kumusta kayong lahat dyan? Shout out sa aking K-Perks team members, K-Perks channel perks members, ayan. Shout out sa inyong lahat. Shout out muna kay Jen Waray na nasa Australia na ngayon. Ayan. Um, Today's video guys, ay meron tayong i-unbox. Meron tayong i-unbox guys, kaya samahan niyo ako sa video na to. Mag-unbox tayo ng isang guys, hindi pa nakasubscribe sa aking channel dyan, baka naman subscribe nyo na yan. At syempre, para tuloy-tuloy ang saya natin, kalimbangin mo yung maliit na kampana dyan para ma-notify ka sa susunod kong video. Yan. Thank you sa aking mga subscribers. Thank you so much sa inyong lahat. Ngayon guys, ay wag na natin patagalin. Disclaimer lang guys, hindi ako sanay sa mga unboxing dyan. Basta unboxing lang. Ayan guys, wag na natin patagalin yan. Mayroon tayong i-unbox na cellphone. Dahil nga naka 2 years na tayo guys, kailangan naman natin mag-level up, 'di ba? Ang saya. Mag-level up tayo para din sa ikabubuti ng ating mga palabas, mga videos. Ayan. So, wag na natin. Ayan guys, eto na. Excited na ba kayo dyan? Excited na din ako dyan ipakita sa inyo guys ang aking bagong cellphone. Ang Oppo Reno 6Z. Ayan. Ito guys, oh. Ayan. At syempre, nung bumili tayo nito, meron siyang kasamang may libre siyang headset. Ito, headset niya, libre siya. At syempre, meron din libreng power bank. O, di ba? Ang saya, meron na tayong headset, may power bank pa. Kaya naman, guys, ayan, buksan na natin ang ating cellphone. Pero guys, ito ay in-unbox na namin doon para i-testing ba kung tama, kung okay ba yung pag-charge ng cellphone. Tinesting. Alright! Medyo may bakas na yung ating box. Paano ba ito? Excited din ako na medyo maganda ang quality ng aking mga susunod na videos dahil balita ko ang Reno 6Z ay maganda daw yung camera nito. Kaya guys, mag-insert ako dyan ng mga selfie natin. Insert ko dyan para ipakita ko sa inyo na talagang maganda nga ang Reno 6Z. Ayan, 6. Ang laman ng box, buksan natin ang box. Ano ba yung laman na ito? Ito, meron siyang libreng transparent na case. At ito yung mga sulat-sulat. Meron siyang warranty card. Ito, warranty para sa kung may problema yung cellphone, pwede natin siya madala doon. Free service na siya. At syempre, ito yung ginagamit pag mag-change ka ng SIM card. Ito na. I-last na natin ang phone. Ano pa ito? Meron siyang, kinuha mo na ba yung headset? Meron siyang charger, fast charger. Maganda nga yung original na mabigat talaga. Ito yung wire niya, yung cord. At meron siyang headset na para talaga dito sa cellphone. Ayan. Aside doon sa free na headset, meron pa siyang original na headphones. So, ayan guys. Wala nang laman. Ito na yung laman nun. Ayan. So, ano na natin to? Buksan na natin tong Oppo. Taran! Ganda ng kulay, oh. Ah! Pipicture mo nga ako. I-click mo lang yung button sa button. Ang ganda naman, tingnan nyo naman, guys, oh. Oh, di ba?
Itong kulay niya ay ano daw ng Aurora ba yun? Ayan, di ba guys? Ang ganda talaga. So, buksan na natin. Kaya lang, mamaya pa natin i-set up to. Ito siya guys, magbasa lang tayo ng konting information, details dito, features dito sa Oppo Reno 6Z. Ano siya, ang ano niya ay AMOLED din siya. Ibig sabihin ng AMOLED, kasi sa mga nagre-review, naririnig ko yung AMOLED. So, tinanong ko yung AMOLED ko, ano ibig sabihin ng AMOLED? Ano ibig sabihin ng AMOLED? Siyempre, maganda na yung nagtatanong tayo, no, para alam natin, hindi yung oo lang tayo ng oo, pero hindi naman talaga natin alam. Eto na guys, ang ibig pala sabihin ng AMOLED, pag yung phone mo ay AMOLED phone, ibig sabihin, pag nasa labas ka, halimbawa nasa initan tayo, so pansin nyo ba na hindi masyadong nakikita yung nasa screen ng cellphone natin? Kailangan pa natin i-pull yung brightness or dagdagan yung brightness para makita natin yung sulat or text kung meron dyan or picture, di ba? Hindi natin nakikita yun eh. Pag hindi AMOLED yung phone mo. Pero pag AMOLED, ang cellphone mo, yun, hindi mo na kailangan pang i-pull yung brightness. Yun pala ang ibig sabihin ng AMOLED. Ayan. So guys, sana na may natutunan kayo dito sa sinabi ko about sa AMOLED. Ayun, pero disclaimer guys, hindi talaga ako masyado, pero ini-share ko lang sa inyo kung ano yung natutunan ko. Yun. Yun no guys, no. So thank you doon sa natanungan ko talaga. Ibig sabihin daw ng AMOLED, ulitin ko lang, ay hindi mo na kailangan pang i-pull yung brightness para lang makita mo kung nandun ka sa labas. 'Di ba? Usually 'di ba madilim, hindi natin nakikita. Yung ikaw lang nakikita, malabo kasi nga hindi AMOLED yung phone natin. So this time dahil AMOLED na yung phone natin, hindi na natin kailangan pa dagdagan yung brightness para makita natin. Oh, nandun tayo sa nagbo-vlog tayo, nagpi-picture, nagsi-selfie, hindi natin kailangan ng i-adjust yung brightness para lang makita. Uy, patingin ng picture, anong itsura ko diyan, 'di ba? So, kung AMOLED na yung natin, phone natin, okay na. Oh, selfie. So, hindi pa natin na-open, no? I-open na ba natin, guys? Kasi ayan, 'di ba? Isi-set up pa 'yan. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo, guys, dahil syempre naka 2 years na tayo sa YT. Thanks to you, guys. Maraming salamat sa inyo, sa mga subscribers ko, guys. Maraming salamat dahil syempre nandito na tayo, naka 2 years na tayo sa YouTube channel natin. So, mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Ayan. Eto, no? Ayan. So, ipakita na ba natin? I-open na lang natin, no? Para, ayan, kumukurog na siya. Ayan, guys. In-open ko na. Para din sa inyo, i-share ko sa inyo lahat yan. Ayun, di ba? Ay, maliwanag. So, hintayin lang natin siya. Medyo, uy, ang ganda! Kikita nyo ba yan, guys? Ang ganda niya. Wow! Talaga naman! O, diba, guys? Ang ganda! Wow! Open na ba? Low-bat siya. Ay, hindi pala siya low-bat. Hindi pala siya low-bat. So, testingin na natin, guys, yung picture. Pero maglalagay ako dyan ng picture na gamit itong phone na to. Pero, syempre, namnamin muna natin tong phone na to kung gaano ba kaganda. So, magbibideo din ako ng short video doon sa labas na tumatakbo ako, guys. Kasi sabi dito, itong Reno 6Z daw, ay pag nag-video ka, hindi siya masyadong magalaw. 'Di ba? So, tingnan natin.
Ayan na guys to. Ang ganda-ganda guys to. Ganda. Kita ba? Maliwanag masyado. So, tingnan natin yung... Ayun! Ayun, ang sabi dito, kung kunwari nakaganyan yung phone mo, ang sabi dito, kung para sa shortcut ng, ng camera, mag-draw lang tayo ng O. Testingan natin guys, no? Ay, lumabas. O, diba? O, diba ang ganda guys? O, kung mag-shortcut ka, nagmamadali ka, i-drawing mo lang yung O, lalabas na yung camera. O, diba ang ganda? Meron pa akong natutunan doon dahil nagpa-demo ako kung paano ba to gamitin. Kung ano-ano ang mga features nito. Kasi, para alam na natin. So, ayan, exit muna natin. Kunwari, ganyan ulit. Gusto natin magpunta sa flashlight. O, sa flashlight, guys, i-drawing lang natin yung letter B. Lalabas na yan. Testingan natin nga kung tama nga ang demo doon. Wow! O, diba? Tingnan nyo naman. O, diba guys? May flashlight ka na. Ayan. O, ang ganda-ganda. O, toy. O, diba? Tapos, kung gusto mo rin daw agad siya mapatay, hindi mo na siya magbuting-ting dyan, i-double tap mo lang yung screen. Testingan natin, guys. Ooh! Namatay nga! O, diba guys, ito, yun lang muna, na-excite talaga ako dito, no, yan muna, kasi testing natin yung camera nito, ang ganda-ganda. So, meron na siyang, guys, meron na siyang, sa loob, dito, yung screen protector, para iwas gas-gas din. O, ayan, mag-drawing na tayo ng O, mag-selfie na tayo. Lumabas ba? Hoy, bakit wala? Oh, ayan. So, dito muna tayo. Meron din siyang night mode. May video, syempre. May photo, may portrait. Ayan. And many more daw. So, dito tayo sa slow motion. Ay, meron siyang slow motion. Isiset mo lang yung slow motion pag nagbibideo ka guys, po pwede siya. May dual view video. Ano ang ibig sabihin ng dual view video? Ito na! Ito yung gusto ko din guys dito sa phone na to dahil dual video. Ibig sabihin, pwede siyang makita dyan, pwede rin yung likod mo. So, dual siya. Thank you so much sa panonood. See you on my next video. Thank you. Bye-bye. I love you all.